Hello everyone and welcome to my YouTube channel. Today, isi-share ko sa inyo kung paano ba lutuin ng masarap ang sili dito sa South Korea na kayang-kaya din nating lutuin mga Pinoy sa ating mga tahanan. Kaya tutok lamang! At heto lamang ang mga sangkap na ating gagamitin or kakailanganin sa ating pagluluto. So magsimula na tayo. Ang una natin gagawin ay alisin lang natin itong tangkay ng ating sili. Ang aking sili dito ay akin na itong nahugasan. And then ikakat lang natin ito ng ganito. Ayan. At aalisin natin ang buto ng ating sili. Gagamit lamang ako dito ng kutsara. Kailangan natin kasi itong alisin para ma-space tayo mamaya kapag nilagay natin ang ating palaman sa ating sili. So, kayurin nyo lamang ng ganito. At pagkatapos maalisan ng buto ang sili, pahiran lamang ito ng kaunting harina. Ito ay para manikit mamaya ang ating ilalagay na palaman sa ating sili. So ganitong kasimple lamang ang inyong gagawin. At guys, kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mo palang kalimutan mag-subscribe. Hit mo na din ang notification bell para naman laging updated sa aking mga bagong upload at i-upload pang mga videos. So gawin lamang ang same procedure hanggang malagyan ang lahat ng sili ng kaunting harina. Tapos ko nang mapahira ng harina ang mga sili, akin muna itong iseset aside. Ngayon naman ay gagawa na tayo ng ipapalaman or ilalagay sa ating sili. May tokwa ko dito, akin lamang itong pipigain para maalis ang katas ng ating tokwa. So, pipigain ko lamang ito ng ganito. At heto yung aking tokwa na piniga. So, maaari na nating ilagay ang iba pa nating mga ingredients. So, ilalagay ko na dito ang ground pork at ang ating mga gulay. May carrots ako dito, white onions, and green onions. Kinat ko lamang ito ng maliliit na piraso. And then, mag-a-add na ako dito ng pampalasa. Maglalagay lamang ako dito ng salt or asin. Maglalagay din ako ng black ground pepper. At sesame oil. Ito ay optional lamang. Maaari kayong hindi maglagay. Pero mas maganda kung maglalagay kayo para may dagdag aroma ang ating recipe. At hahaluin ko lamang ito gamit ng aking kamay. Mas maganda kung hahaluin nyo ito gamit ang kamay kasi mas mahahalo nyong mabuti ang inyong mga sangkap. At pagkatapos mahalong mabuti ay maaari na natin itong gamitin. Ngayon ay maglalagay na tayo ng palaman sa ating sili. So, ang gawin nyo ay ganito lamang. Medyo i-press nyo siya. Ayan. Bali, parang sinisiksik nyo ang palaman sa ating sili. Ayan. Ganito kasimple lamang. So, ayan. Okay na ito. So, gawin lamang ang same procedure sa mga natitira pa nating sili.
So ayan, tapos ko nang malagyan ng palaman ang ating mga sili. So akin muna itong iseset aside. Ngayon naman ay i-ready na natin ang ating itlog na gagamitin. Magkakrak lamang ako dito ng 2 itlog. And then, mag-a-add din ako dito ng salt or asin. At maglalagay din ako ng black ground pepper. Akin lamang itong ibibit gamit ang tinidor. At ayan, pagkatapos nyong mabit ay iset aside nyo muna. Ngayon ay nagpainit na ako ng kawali dito at maglalagay lamang ako ng kaunting mantika. Akin lamang itong ikakalat sa aking pan. Kaya kaunting mantika lamang ang inyong kakailanganin sa recipe nito. And then, painitin muna natin ang ating mantika. Ngayon ay magsimula na tayo. I-dip nyo lamang ang inyong sili na may palaman sa itlog na binit kanina. So, yung top lamang ang inyong ididip. And then, diretso na itong ilagay sa inyong kawali. Ayan. Ganito kasimple lamang. So, gawin lamang ang same procedure. Ang apoy ko nga pala dito ay low heat. Ito ay para maluto ng husto ang ating palaman at hindi masunog ang ating sili. At pagkalipas ng ilang minuto ay luto na ang kabilang side ng ating sili. Ito yung may palaman. So ayan, akin lamang itong babaliktarin para maluto naman yung kabilang side ng ating sili. At pagkalipas muli ng ilang minuto ay luto na ito. Kung mapapansin nyo, medyo umangat yung ating palaman ng sili. So, akin lamang itong babaligtarin muli. Lulutuin ko lamang itong ng mga 30 seconds nang para hindi nakaangat yung ating palaman sa ating sili. So, ngayon ay maaari na itong hanguin. At heto na ang ating napakasimple pero napakasarap na recipe from South Korea na kayang-kaya nyo din gawin sa inyong mga tahanan. Ang tawag dito sa recipe ito ay gochujang. Ito ay napakasarap na sigurado naman akong inyo ding magugustuhan. Kung nagustuhan mo ang aking recipe, huwag mo kalimutan i-like, share at mag-subscribe sa aking channel. Thank you for watching. Ito po ang aming kitchen.